Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Almer. Taong 1959, Moncayo, Davao de Oro. Lumaki sa isang payak at simpleng baryo itong si Almer. Sa edad niyang 11 anyos, naglalako na siya noon ng mga gulay sa karatig lugar. Di siya nagpapasama sa mga kapatid niya, gawa ng mas madali sa kanya ang lumakad ng mag-isa. Bukod kasi sa walang makukulit, nagagawa din niya ang mga gusto niya, kagaya ng manguha ng prutas sa daan at makipagkwentuhan sa mga matatandang bumibili sa kanya. Sa ganung bagay lang umiikot ang buhay noon ni Almer, kaya hindi may pagkakailang lumaki siya ng inosente at limitado lang ang nalalaman pagdating sa hiwaga ng mundo. Pagtatapat pa niya pinuno na mahilig siyang makinig ng kwentong kababalaghan noon, pero hindi siya rito gaanong naniniwala. Bukod sa puro itong haka-haka, sa ganun niyang edad, wala pa siyang nakikitang nilalang na hindi pangkaraniwan. Iniiwasan din niyang makaramdam ng takot sa mga kwento na kanyang naririnig dahil magdudulot lamang ito ng alalahanin kapag siya ay naglalako. Kaya naman lahat ng mga naririnig niya, pinapatagos lang niya sa kabilang bahagi ng kanyang tenga. Sa ganoong paraan, hindi niya na ito maaalala, lalo na kapag uuwi na siya. Ang kaso lang, nang tumungtong na siya sa tamang edad, tila bang unti-unti na siyang nagkakaroon ng mga kakaibang pangitain. Hanggang sa isang hapon, habang binabagtas niya ang daan papauwi, may nakita siya sa loob ng kakahuyan na parabang tuod na naglalakad. Noong una inakala niyang namamalikmata lang siya, pero nang titigan niya ito, nakita niya ang wangis nito na parang sa gagamba. Malakahoy din ang balat ng nilalang, tapos ang katawan nito hindi nalalayo sa katawan ng tao. Kitang-kita rin niya ang ulo nitong baliktad at nakalaylay. Matapos niya yung masilayan, hindi siya basta-bastang nakakilos kaagad. Gustuhin man niyang lumayo sa lugar, pakiramdam niya wala siyang lakas para gawin ito. Kaya sa loob ng ilang minutong pagtitig niya rito, nakita niya ang mukha ng nilalang na hindi nalalayo sa wangis ng tao. Yun nga lang, nakalaylay ito, tapos nakabaliktad na parabang isinabit lang ito sa katawan. Pagtitig nito sa kanya, bigla yung umatungal ng napakalakas hanggang sa napakaripas na lang siya ng takbo bigla. Lahat ng bitbit noon Almer ay iniwan na niya sa takot na baka maabutan siya nito kung papansinin niya pa. Kalahating oras ang lumipas, dito na siya nakabalik sa kanilang baryo. At nang makapasok siya sa loob nito, nawala ang nilalang na humahabol. Huli na nang malaman niya na pinagmamasdan na pala siya ng mga tao roon. Maya-maya pa, lumapit ang kaibigan niya kasabay ng pagtanong nito ng, "Oh, Almer, napano ka? Bakit parang hinahabol ka ata ng demonyo?" Yan. Kakapakinig mo kasi ng mga kwento-kwento yan eh. Nang marinig niya ang sinabi nito, di siya gaanong umimik. Basta ang ginawa niya, nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa makabalik na siya sa bahay nila. Pagpasok niya rito, doon pa lamang niya naramdaman ang pagod na kanina ay hindi iniinda ng katawan niya. Sa isang iglap, lumupaypay bigla ang tuhod niya, tapos dito na siya nagsimulang maghabol ng hininga. Nung mapansin ito ng kanyang ama, dali-dali naman yung lumapit para magtanong. Akala kasi nito inaatake lang siya ng hika, pero nung kausapin siya nito, tsaka pa lamang nito nalaman ang katakot-takot na pangyayari na kanyang pinagdaanan. Matapos itong marinig ng kanyang ama, agad siya nitong inabisuhan na wag na munang magtinda. Mas mainam na manatili na muna siya sa kanila habang mainit pa ang sitwasyon. Dahil sa sinabi nito, tumango lang naman siya habang nanlulumo ang mga mata. Labis-labis ang kanyang pasasalamat sa tatay niya
dahil kahit papaano nauunawaan nito ang kanyang mga pinagdaanan. At sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang pinagkaabalahan kundi bantayan ng kanyang kapatid na nasa edad 6 na buwang gulang pa lamang. Dahil dito, kung kaya't malimit na siya noong makalabas para mamasyal. Wala naman yung problema sa kanya dahil yung mga magulang niya noon abala sa paghahanap buhay. Malaki man ang tapyas sa kanilang kita dahil sa pagtigil niya, hindi nila ito gaanong ininda. Alam ng mag-asawa na mas importante ang kanyang kaligtasan higit sa perang kanyang naiuuwi. Kaya naman kahit mahirap, tuloy lang ang kanilang paghahanap buhay. Makalipas ang 1 linggo, nawala bigla ang lahat ng kanyang alalahanin at takot laban sa nilalang na kanyang nakita. Akala niya hindi niya na ito masisilayan, pero nagkamali siya. Dahil bago matapos noon ang buwan, may dumaang individual sa kanilang tahanan na halos kamukhang-kamukha noong demonyong nasilaya niya sa kakahuyan. Wala siyang ideya kung ano ang pakay nito, pero base sa mga narinig niya, nagbebenta ito ng kape na galing pa sa Luzon. Hindi siya sigurado kung totoo ang lahat ng yon, pero base sa sinasakyan ng matanda, parang hindi nga ito nagsisinungaling. Maya-maya pa, nung tumanggi ang mga magulang niya, bigla itong nagalit. At ang mga kapeng dala-dala nito, agad na inihambalos sa lupa na para bang wala itong halaga sa kanya. Matapos nun, umalis ito nang hindi na nagpapaalam. Pagsakay nito sa kangga, agad nitong hinataw ng tali ang itim nitong kabayo hanggang sa makalayo na ito sa bahay nila. Dala ng kuryosidad sa mga nangyari, dali-dali siyang lumabas para kausapin ang tatay niya. Ang kaso lang, nung marinig nito ang kanyang mga tanong, wala rin itong maisagot. Ayon sa ama niyang yon, bago sa kanilang matanda, kaya kaduda-duda ang iniaalok nito. Dagdag pa nito na, hindi nito inaasahan ang ginawa nito. Kaya naman bago pa ito mag-eskandalo sa baryo, babalaan na niya ang kanyang mga kaibigan at kamag-anak nila. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman itong umalis ng bahay. Mag-aalas 7 na nung nakauwi ang kanyang ama, kaya nang makita niya ito, labis-labis ang pasasalamat niya. Base sa kwento nito, hindi dumaan ang matanda sa baryo, kaya labis yung nagtataka, gawa ng yung daang tinahak nito patungo yun sa baryo. Hindi pwedeng di doon dumaan ang matanda, maliban na lang kung pumasok ito sa kakahuyan. Matapos naman itong magwika, hindi niya na ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Inakala niya kasing nagkataon lang ang lahat ng yon, pero paglalim ng gabi, muli silang nagising buhat sa isang hindi kaaya-ayang pangyayari. Ayon sa kanya, pag-ulan ng malakas, may narinig silang atungal ng kung anong mabangis na hayop. Nagmumula ito sa makahoy na parte sa likod ng bahay nila, kaya nung marinig nila ito, hindi nila maiwasang mag-alala. Sa sobrang takot nga niya, napakaripas siya ng takbo patungo sa kwarto ng mga magulang niya. Pagdating niya rito, nadatna niya ang kanyang ama na nakatayo bitbit ang lampara at sundang. Maigi nitong pinakinggan ang atungal hanggang sa unti-unti na yung nawala. Pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, tanging patak na lamang ng ulan ang kanilang naririnig. Ang kaso lang, pagtungtong ng 11:00, habang lumalakas palalo ito, meron silang narinig na yapak ng kung anong nilalang na tila bang umaaligid sa kanilang pamamahay. Nung marinig ito ng tatay niya, nagmamadali itong pumunta ng kusina para sumilip. Siya naman noon, naiwan sa tabi ng kanyang ina habang taimtim na nagdarasal. Ilang minuto lang ang lumipas. Pagbalik ng tatay niya, wala naman itong nakita. Ayon dito, masyadong madilim sa labas, kaya kahit anong aninag niya, wala siyang nakitang kakaiba.
Dagdag pa nito na baka naligaw na hayop lang ang nilalang na yon, kaya naman mas mainam na wag na nila itong isipin pa. Subalit sa kasagsagan ng pananalita nito, may narinig silang malakas na pagkatok mula sa labas ng pinto. Kumarit din ng kung anong bagay sa dingding ng bahay nilang gawa sa bato, kaya naman nang marinig nila ito, agad silang napatahimik. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang hindi pa rin tumitigil ang mga katok sa labas ng bahay nila, dito na siya nakaramdam ng matinding takot. At sa maniwala man kayo o hindi, kahit matapang itong si Almer, napaiyak siya noong mga sandaling yun. Alam niya na hindi normal ang mga naririnig nila at anuman ang nasa labas ng bahay, nasisiguro niyang dumalaw ito para patayin sila ng pamilya niya. Dahil dito, kung kaya't pilit naman siyang pinatahimik ng kanyang ama. Yung nanay niya noon, halos nininervyos na rin, pero sinubukan siya nitong pakalmahin. Ayon sa kanya, kahit katok lang ang mga narinig nila, nakakatakot itong pakinggan, lalo pat gabing-gabi na. May mga narinig na rin siyang kwento ukol sa mga ito, kung saan ang nilalang na may kaugnayan dito ay pawang mga aswang. Kaya naman pagsapit ng sumunod na araw, hindi na sila nagdalawang isip na humingi ng tulong sa manggagamot. Pagbisita nila sa bahay nito, agad na inilahad ng kanyang ama ang mga nangyari, kaya naman napilitan ng matanda na bisitahin ang bahay nila. Pagdating nito sa kanilang tahanan, bumungad ang isang malalim na kalmot sa kanilang dingding. Gawa sa kahoy ang dingding ng bahay nila pinuno, kaya kahit malayo kitang-kita mo ito. Kapansin-pansin din ng mga malalaking ukas sa pinto na ayon sa kanila dahil ito sa paulit-ulit na pagkatok ng nilalang. Nang marinig naman yon ng matanda, siniyasat nito ang paligid ng bahay. Tiningnan din ito ang mga parte ng lugar malapit sa kanila upang makahanap ng bakas ng nilalang. Ang kaso, wala ito roong nakita. At ang tanging napanghawakan lamang nito ay ang isang itim na balahibo na halos 2 dangkal ang haba. Ayon sa albularyo, mula yon sa nilalang na gumagambala sa kanila. Hindi ito kumbinsido kung anong uri ito, gawa ng wala pa yung nakikitang nilalang na nagtatanga ng ganoong kahabang balahibo. Dagdag pa nito na, dahil sa wala pa silang ideya ukol sa nilalang na yon, kailangan nilang humingi ng tulong sa mas nakakaalam. Maganda ring manuluyan na muna sila sa kanilang mga kadugo upang hindi na sila gaanong mangamba. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung tumutol. Ayaw na ayaw nitong manuluyan sa ibang tao dahil bukod sa ayaw nitong makagambala, nahihiya rin ito. Bahala ka na, Timon, sa kung ano ang inyong desisyon. Ako naman ay nagpapayo lang sa kung ano ang pwede niyong gawin. Pero huwag kang mag-alala. Ikaw at ikaw pa rin ang masusunod. Kargo mo ang iyong pamilya. At nga pala, bumalik ka sa bahay ko pagkaraan ng 2 araw. Pag-aaralan ko ang balahibong ito at ipagdasal mo na sana'y makahanap ako ng kasagutan. Wika ng matandang albularyo. Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi na ito nakipag-argumento pa. Sa halip nagpasalamat na lang din ito, nang sa gayoy hindi na humaba ang pag-uusap nila. Ilang minuto pa ang lumipas, taimtim na nagdasalang matanda sa harapan ng kanilang bahay. Di na rin yun nag-abalang manawas dahil ayon dito, wala namang may marka o nakatanggap ng sumpa sa kanila. Ang kailangan nilang gawin, lumapit sa mga taong pwede sa kanilang makatulong. Mariin din sila nitong pinaalalahanan na huwag ipagsawalang bahala ang mga nangyari dahil posible itong maulit. Panahon na lamang ang makapagsasabi kung kailan muling bibisita ang nilalang. Pagkatapos nitong magsalita, agad na yung umalis. Nang makalayo na ito sa kanila, dali-dali silang bumalik sa loob ng bahay para mapag-usapan ang tungkol sa kanilang mga gagawin.
Pero hindi pa man sila tapos sa kanilang pag-uusap, may narinig na naman silang katok mula sa pinto. Nang marinig ito ni Almer, agad niya itong tinanong sa kung sino ito, pero hindi yun sumasagot. Kaya naman kahit marami siyang ginagawa, napilitan siyang buksan ang pinto. At sa pagbukas niya rito, bumungad sa kanya ang mukha ng matanda na pamilyar sa kanyang mga mata. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng matinding takot sa puntong hindi niya na noon magawa pang lumingon sa kinaroroonan ng kanyang ama. Dahil dito, tanging mga tanong na lamang nito ang narinig niya. Maya-maya pa, nang mapansin nitong hindi siya nakakasagot, padabog na itong lumapit sa kanya. Pagdating nito sa kanyang likod, dito na nito nakita ang matandang nakangisi habang hawak-hawak ang itim na garapon. Nang masipat ito ng tatay niya, di rin kaagad yun nakakilos. At bago pa man bumalik ang mga lakas nila, naisaboy na ng matanda sa mukha nila ang laman nito. Pagkatapos ng pangyayari, bigla naman itong ngumisi, kasabay ng pag-uwika nito ng, Babalik ako rito sa kabilugan ng buwan. Bibigyan ko kayo ng 6 na araw para mapag-isipan kung sino sa inyo ang magiging halay. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung umalis hanggang sa tuluyan na itong makalayo. Nung mawala na ang matanda, doon pa lamang nanumbalik ang lakas ng kanilang mga katawan. Unti-unti na rin kumalma ang buong paligid hanggang sa mapahagulgol na lamang sa pag-iyak itong si Almer. Wala siyang ideya kung bakit ito nangyayari sa kanila. Gawa ng kung iisipin, wala naman siyang nagawang kasalanan sa matanda. Biktima lang siya ng takot at alam niya na kahit sino man noon sa kanyang sitwasyon, ganun din ang kanyang gagawin. Dahil sa pagnanais nilang malaman ang kasagutan ukol dito, nagmamadali silang tumungo ng baryo para maghanap ng makakatulong. Kasakasama nila noon ang kanyang ina at ang kanyang kapatid dahil ayaw naman itong iwan ng tatay niya. At nang makarating na sila ng sentro, dinaanan nila ang bahay ng tiyuhin niya para iwan dito ang kanyang ina. Matapos nun, nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang bahay ni Kaperdi, ang nag-iisang antingero sa kanilang lugar. Pagkatok nila sa pinto nito, inabot pa ng kalahating oras ang kanilang paghihintay. Nasa kasagsagan kasi ng pagdarasal noon ng matanda, kaya kahit naririnig sila nito, di sila nito pinagbuksan. Maya-maya pa, nang tapos na ito sa pagdarasal niya, dito na sila nito kinaharap para kausapin. At nang marinig na nito ang kanilang mga hinaing, pansamantala sila nitong pinagpahinga nang sa gayoy makapag-isip sila. Binigyan din sila nito ng tagi-isang baso ng kape upang hindi sila dalawin ng antok sa paglalim ng gabi. Ilang oras pa ang lumipas. Bumalik ang antingero sa kanilang kinaroroonan, bit-bit ang tawas na tinunaw nito. May daladala na rin yung libreta, kalakip ng mga tuyong dahon at mga buhanging may halong kamangyan. Bago ito umupo sa kanilang harapan, kumuha ito ng mangkok na nilagyan naman ito ng uling. Nang bumaga na ito, tsaka pa lamang ito inilagay ang buhangin kasabay ng pagtanong nito sa kanila ukol sa kanilang naranasan. Ayon sa antingero, na sa pamamagitan ng ganoong paraan, malalaman nila ang nilalang na gumagambala sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na, bagaman may kutob na ito sa nilalang, mas mainam pa rin na sila'y makasiguro. Nang marinig naman yon nila Almer, hinayaan lang nila ang antingero hanggang sa may nakita na silang itim na usok mula sa mangkok kung saan ibinuhos ang mga buhangin. Maya-maya pa, nang mapuno na nito ang bahay, dali-dali naman itong inilabas ng antingero.
Silang mag-ama naman, naiwan sa loob, pabulong na pinag-uusapan ang kanilang mga nasilayan. Pagbalik naman ito, doon na nila napansin ang tila bang pagkakaroon ito ng ideya sa nilalang na gumagambala sa kanila. Pag-upo ni Kaperdi sa kanilang harapan, di na ito nagdalawang isip na magsalita ukol sa kanyang mga nalaman. Ayon dito, nagalit ang nilalang sa kanya dahil tinitigan niya ito noong nagpapalit anyo ito. Dagdag pa nito na, ang nilalang na nakita niya sa kakahuyan ay isang mataas na uri ng itim na engkanto na may kakayahang tumawag sa mga aswang at demonyo. Marahil kaya sila nito binigyan ng sumpa ay para may alay dito ang isa sa kanila. Batid din ng antingero na hindi yun titigil hanggat hindi nito nakukuha ang kanyang nais. Malaking problema ito, Timon. Ang mga ganitong nilalang, hindi nakukuha sa alay. Walang silbi na mag-alay ng dasal sa kanila dahil sa sandaling nakapagdesisyon na ang mga ito, yun na ang kanilang gagawin. Kaya kung gusto nyong makatakas sa ganitong sitwasyon, iisang bagay na lamang ang pwede ninyong gawin. At ito ay lumaban o hindi naman kaya'y pag-usapan kung sino sa inyo ang magiging alay. Pero kung ako sa inyo, lumaban na lang kayo. Mas mainam na mamatay ng may karangalan kaysa mamatay ng dahil sa kaduwagan. Wika ng antingero. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, agad naman itong napatitig sa kanya. Bagaman wala itong ideya sa mga susunod na mangyayari, nagdesisyon itong sundin na lamang ang antingerong tumutulong sa kanila. Nangako naman kasi itong hindi sila pababayaan, kaya naman kahit papaano, nagkaroon na rin sila ng lakas ng loob para makipaglaban. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, muli silang bumalik sa kanilang bahay. At sa pagkakataong yon, kasama na nila si Kaperdi, bit-bit ang lahat ng gamit nito. May mga inihanda na rin yung armas para sa kanila, senyales na kinakailangan nito ng kanilang tulong. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, agad itong naglagay ng mga pangontra sa paligid. Matapos nun, tumungo ito sa loob para maghukay sa isa sa kanilang mga silid. Ayon sa antingero, kailangan nilang gawin ito dahil kung sakali mang mapangibabawan sila ng kanilang mga kalaban, meron at meron sa kanilang makakalabas ng buhay. Halos magdadalawang araw din nila yung pinaghirapan bago sila makalikha ng uka na kakasya ang 3 katao. At nang magawa na nila ito, ipinagpatuloy nila ang kanilang paghahanda. Napakabilis ng pagtakbo ng oras, kaya bago pa man nila ito mamalayan, nalaman na lamang nila na meron na lang silang 1 araw para makapaghanda. Nakakatakot na malaman ito, pinuno. Kaya naman nung marinig niya ito sa antingero, nakaramdam siya ng matinding kilabot. Dito rin niya napagtanto ang dahilan kung bakit sa mga nagdaang gabi, pakiramdam niya ay merong nagmamasid sa kanila. Matapos ang kanilang pag-uusap, todo aral na siya ng mga usal para sa bakod at puder. Panay na rin ang ginagawa nilang pagmamasid sa labas ng bahay dahil sa mga sandaling ito, malapit nang sumapit ang gabi. Ayon sa kanya, na sa lahat ng oras, yon ang puntong kinakabahan sila. Bukod sa wala silang ideya sa kung ano ang mangyayari, maaari ring sumalakay ang mga nilalang alinsunod sa utos ng engkantong nagkaroon ng mortal na galit sa kanila. Pagtalikod naman ng araw sa kalupaan, nabalot ng katahimikan ng paligid, dulot ng taimtim nilang pagdarasal. Gabi-gabi nila yung ginagawa upang makakuha ng proteksyon mula sa may likha. Nagbabakasakali rin silang yon ang magliligtas sa kanila, kaya kahit sobrang dami ng kanilang ginagawa, hindi nila ito kinaligtaan. Paglalim naman ng gabi, isa-isa na silang nagmasid sa labas. Walang imikan, at kung may kailangan man, purong senyas lang. Akala niya nung una, isang normal na gabi lang ang papadaan, pero pagtungtong ng 8:00, may nakita silang 2 nilalang
na naglalakad ng patuwad. Mahaba ang mga braso nito, tapos meron itong nanlilisik na mga mata. Umaangil din ang mga ito, at habang mabilis siyang lumalapit, kapansin-pansin ang hindi kaaya-ayang amoy na nagmumula sa mga katawan nila. Paglundag nito sa bakuran, dali-dali itong lumapit sa dingding hanggang sa masagi na ng mga ito ang mga pangontrang nakakalat. Ang kaso lang, imbis na lumayo ito dahil sa sakit na dulot ng bisa nito, mas lalo pa itong nagwala habang pilit na naghahanap ng butas papaloob ng bahay. Nung marinig ni Almer ang atungal ng nilalang, halos manginig ang kanyang buong katawan. At lahat ng kanyang napag-aralan, bigla na lamang nawala sa kanyang isip. Blankong-blanko siya noong mga sandaling yon na kahit alam niya ang gagawin, hindi niya ito magawa-gawa. Pagsilay naman sa kanya ni Caperdi, di na ito nagdalawang isip na sigawan siya. Bukod kasi sa masisira na ng dalawa ang pinto, kailangan din siya nito para mapagtulungan nila ang mga ito sa oras na makapasok na yun sa loob. Pagkarinig niya sa sigaw ng antingero, agad namang nanumbalik ang kanyang wisyo. At kahit takot na takot, pinilit niyang kumuha ng talibong para matulungan ang mga ito. Hindi niya tinangka noong tumakbo dahil alam niya na wala naman siyang mapupuntahan maliban na lang sa uka na kanilang ginawa. Paglapit niya rito, doon niya nasilayan ang dahan-dahang pagkalas ng trangka ng pinto. Almer, sa likod ka lang namin. Kami ng tatay mo ang mauuna. At kapag nagkaroon ka ng pagkakataon, huwag kang magdalawang isip na tagain sila. Alalahanin mo, hindi yan mga tunay na tao. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon sa kabila ng takot na bumabakas sa kanyang mukha. Sa puntong iyon, pilit na lamang niyang nilalaksa ng kanyang loob upang makatulong sa kanyang ama at sa antingerong nagsakripisyo para mabuhay silang dalawa. Pagbukas naman ng pinto, parang mga baliw na hayop na pumasok ang dalawang nilalang. Gumapang ang mga ito sa dingding bago sila nito pagsusunggaban. Nang magpang-abot na sila, pilit naman yung pinigilan ng dalawa gamit ang makapal na tabla. May mga pagkakataon ding inuundayan ni Leo ng saksak upang mapahina ito ng dahan-dahan. Ang kaso, hindi yun basta-bastang umeepekto, kaya sa loob ng ilang minutong pagpipigil, agad na nakaramdam ng panghihina ang dalawa. Nang mapansin niyang tinutulak na sila ng mga nilalang, dito na siya tumulong. Kahit hindi niya ito makita, pilit niya itong inaabot ng sundang niya. Ganon at ganon ang kanyang ginawa hanggang sa may makita na siyang dugo mula sa mga talim nito. Kaya naman pag-atras ng dalawang nilalang, pilit na itong itinulak ng antingero hanggang sa magkaroon ito ng pagkakataon para patayin ang isa sa mga ito. Matapos niya itong gawin, mabilis namang tumakbo papalabas ng bahay ang nilalang na nakaligtas. Pagsilay naman nilang wala na ito, dali-dali nilang isinarado ang pinto. Yung labi naman ng naiwang aswang, pinugutan niyo ng ulo ni Caperdi upang masiguro na yon ay patay na. At nung magawa niya ito, tsaka pa lamang sila nakapagpahinga. Huli na nang mapansin ni Almer na isa palang matandang babae ang napatay nila. Nakakatakot makasilay ng bangkay dahil pakiramdam niya mamamatay tao na rin siya. Ngunit nang mapansin niyo ng antingero, agad naman itong tinapik ang kanyang balikat kasabay ng pagwika nito ng, Hindi tayo mamamatay tao. Tandaan mo, hindi mangyayari ito kung hindi sila ang naunang sumalakay. Dinepensahan lang natin ang ating mga sarili. Magpakatatag ka, Almer. Dahil bukas sinisiguro ko sa'yo, mas matindi pa rito ang mararanasan mo. dahil sa sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway. Makalipas pa ang ilang minuto, nanatili silang gising para magbantay. Ayon sa kanya na, sa sobrang pagkabahala nila,
Wala silang naramdamang pagod at puyat noon. Alerto lahat ng mga pandaman nila sa takot na baka may dumating na naman kapag sila'y nagpabaya. Pagsapit ng sumunod na araw, 3:00 na sila ng hapon nang magising. Dahil dito, kung kaya't naging paspasan ng paghahanda hanggang sa unti-unti na namang sumapit ang takip silim. Akala niya noong mga sandaling yon handa na ang panig nila. Pero pagtungtong ng 7:00 ng gabi, dito nila nasilayan ang matanda na kasalukuyan ng nasa orihinal nitong anyo. Yung kabayo nitong ginagamit nung bumisita yon sa kanila ay kaparte pala ng totoo nitong wangis. Kaya niya yun nasabi dahil nakita nilang 3 ang pagpapalit anyo nito. Matapos nilang masilayan ang nilalang, lumitaw sa likod nito ang hindi mabilang na mga aswang. Nang masipat yon ng antingero, agad yung napatingin sa kanya, kasabay ng pag-uwika nito ng, Kapag alam mong nasa panganib na tayong lahat, pumasok ka ron. Huwag mo na kaming hintayin. Nang marinig niya ito, napatango lang naman siya habang dahan-dahang tumutulo ang luha sa kanyang mga mata. Kung siya lang ang masusunod, ayaw niyang iwan ng 2. Pero kinakailangan niyang mabuhay upang may makapagsabi ng kanilang mga pinagdaanan. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na nila narinig ang atungal ng nilalang. Pagtahimik nito, parang buhawing sumugod ang mga aswang. At sa loob lamang ng ilang minuto, nagtamo ng matinding pinsala ang kanilang tahanan. Isa-isa nang nawasak ang bubong ng bahay hanggang sa nakapasok na ng sapilitan ang mga aswang. Sinubukan naman yung pigilan ng 2 pero sa dami ng mga ito hindi nila yon kinaya. At sa harap ng hindi may pagkakailang panganib, napatakbo na lamang siya sa silid para magtago. Nung may kubli na niya ang kanyang sarili, doon pa lamang niya narinig ang sigaw ni Caperdi na parabang mamamatay. Pagtahimik nito, ramdam niyang nahugot sa lupa ang lahat ng pundasyon ng bahay nila. Matapos ang pangyayari, kahit wala siyang ideya sa sitwasyon sa ibabaw niya, pilit siyang nanatili sa uka. Kinabukasan nun, nadatnan niyang patag na ang kanilang bahay. Samot-saring emosyon noon ang bumalot sa kanya, pero wala siyang naramdamang kahit na ano. Ayon sa kanya, kasyual niya lang itong iniwan na parabang hindi ito sa kanila. At nang marating niya ang bahay kung saan nanunuluyan ng kanyang ina, dito pa lamang siya nagsimulang makaramdam ng takot at lungkot. Iyak siya noon ng iyak dahil sa mga nangyari. Halos ilang taon ding nanatili ang bangungot na yun kay Almer hanggang sa paunti-unti nagawa niya na yung makayanan at makalimutan. Pero hanggang sa pagtanda niya, patuloy pa rin gumagambala sa kanya ang bangungot na karanasan sa piling ng antingerong si Caperdi.